Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, May 8. COMELEC tiniyak na 100% ready na ang mga ACMs na gagamitin sa rehiyon matapos ang final testing and sealing. Hiling na ilagay sa COMELEC control ang ilang bayan sa 4th District. Dapat irekonsidera ayon kay Board Member Balingit. Literacy study ng PSA ikinababahala ni Senator Hontiveros. Halos 19 na milyon functionally illiterate, hindi lang high school graduates ayon sa DepEd. Pagsusulong ng human rights, binigyan diin ng CCJP sa docu-film showing. At 24 Chicken, binuksan na sa Angeles City. Korean-style chicken, patok sa Kapampangan taste. Dumaan sa mabusising pagsusuri ng COMELEC kasama ng iba pang stakeholders ang mga automated counting machines na gagamitin sa araw ng halalan dito sa Central Luzon. Alamin ang detalye sa ulat na ito. Inanunsyo ng Commission on Elections o COMELEC Region 3 na natapos na ang final testing and sealing o FTS ng mga automated counting machines o ACMs na gagamitin sa rehiyon sa darating na halalan. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, isinagawa ang FTS itong Lunes, May 5 hanggang Miyerkules, May 7. Huling sumalang sa testing ang lalawigan ng Bulacan at isang presinto sa Moncada, Tarlac. Sa final testing and sealing natin, nagtatawag tayo ng mga 10 na mga participants doon sa mock election kung tawagin natin. So 10, mabibigyan na ang 10 test ballot or sample ballot, yun ang ipapakain sa makina, which is the same as the ballot that is the official ballot. And then, i-shade nila yon, and then it will be counted fed to the machine will bring out what we call the result. So, meron tayo yung automated counting and then the manual counting. So, pinagko-compare ng Electoral Board ang pagbasa ng makina kung tama ba. Okay? So may manual and then electronic counting. So both will be compared at ipapakita yan sa tao yung resulta. Sa level na ito, wala tayong tinatawag na transmission. Okay? So isa-shut down yung machine, isa-sarado, and then it will be kept doon sa polling center and ready to be used on May 12, Election Day, Lunes yan. Sinaksihan raw mismo ng mga stakeholders at imbitadong mga sektor ang pagsusuri upang makita na ng personal na umaandar at accurate ang mga ACMs. The electoral boards, of course, nandun yung chairman, yung poll clerk and third member, watchers, and anybody, because this is the interest of the public. This is the interest of the Filipino nation. Actually, yan. They are notified. Yung mga political parties natin, the candidates themselves were notified by our election officers that they should send the representatives or be present in person to the various precincts that conducted their final testing and sealing natin. Ibinahagi rin ng opisyal na may ilang lugar daw na nagkaroon ng aberya na agad namang naresolba. Nilinaw din niya na dumaan na rin sa testing ang transmission ng datos ng ACMs. Yung FTS natin, particularly dito sa area ng Bataan, Murong, Inabukay, nagkaroon tayo ng corrupted na USB na ngayon naayos na, as of yesterday naayos na rin. So tapos na rin ang FTS natin sa 3 presinto na nabanggit natin. Lahat ng presinto ng buong Central Luzon ay gumawa ng tinatawag natin na final testing and sealing. Lahat ng ACM should be
pre-tested, and what we call the final testing and sealing. Hindi na natin kailangan i-test yan kasi tested na yan. At saka hindi pa activated ang tinatawag natin ng mga generation lines natin, transmission line natin. Kaya hindi pwede. Pero pre-tested na ang mga yan. Matapos ang FTS, tiniyak ng COMELEC na ilalagak sa safe na lugar ang mga ACMs sa bawat voting center at mahigpit itong binabantayan. Pagkatapos yan, isasarado rin yung ACM, no? Ma-shutdown, isasarado rin. And it will be placed in a safe place, a safe location kung saan sila na-store at ginagwardyahan yan ng ating mga kapulisan, 24/7. In a designated one place, it may be close to the principal's office or the principal's office, hindi ko malaman. Basta secure place yan para hindi scattered yung security forces natin, ilalagay sa isang lugar at binabantayan. Alongside with the watchers nandun, binabantayan. Yung tinatawag na kwan ngayon na tinatawag na plastic na yung wrapper. The plastic ba yan? Yan, yung plastic wrapper, yung ginagamit para hindi nagpapakita na selyado yan. And the parties will sign. The watchers will sign when it is will be. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, ipatutupad ang liquor ban simula May 11, 2025 hanggang sa mismong araw ng national at local elections sa May 12. Alunsunod ito sa COMELEC Resolution number 11057. Sa ilalim na ito ng resolusyon, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta, pagbili, pag-aalok, pamimigay at pag-inom ng alak sa nasabing mga araw. Layunin ng nakautosang ito na matiyak ang ligtas, payapa at maayos na halalan. Ang sino mang lalabag ay maaaring mapatawan ng parusang pagkakakulong mula 1 hanggang 6 na taon, ma-disqualify sa paghawak ng posisyon sa pamahalaan at mawalan ng karapatang bumoto. Nananawagan naman ang Pampanga Police Provincial Office sa publiko na sumunod sa mga ipinatutupad na alituntunin para sa kapakanan ng lahat. Krimen ang pagbebenta ng boto. Ito ang malinaw na babala ni COMELEC Region 3 Assistant Regional Election Director Attorney Elmo Duque sa mga botante. Kasunod ng ulat ng PNP na patuloy pa rin ang vote buying at may ilan pang nagsasangla ng boto kapalit ng suporta sa kanilang kandidato. Nagpaalala si Duque na kriminal na kaso ang kakaharapin ng sino mang sangkot dito. Maaaring makulong ang parehong nagbebenta at bumili ng boto. Ang kandidato namang mapapatunayang sangkot ay posibleng ma-disqualify o hindi na muling makatakbo sa anumang public office. Dapat binibenta ang kanilang boto. Okay, let's go to the administrative side for the part of the candidates and parang player sila yan sa political race na yan or election race na yan. So, if imposable administrative penalty is perpetual disqualification to hold public office and the deprivation of the exercise suffrage. That's one. Then the other thing is with respect to the criminal liability that may be imposed, and that is ito to the imprisonment. Yung imprisonment demands has an imposable penalty of not less than 1 year, but not more than 6 years, not subject to probation. So ibig sabihin, kahit na new time offender yan, talagang mag-serve out siya ng sentence, no? Okay? Then the other thing, kung yan ay foreigner, he has to serve the sentence and will be deported. If it is a corporation that violated this, then they will be fined 10,000 pesos as a civil liability. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Insufficient o kulang ang mga ebidensya para sampahan ng disqualification case si senatorial candidate Camille Villar ayon sa Commission on Elections o COMELEC. Kaugnay ito ng aligasyong vote buying na umunoy kinasasangkutan ng kongresista sa isang event sa Imus, Cavite. Mahigpit na pinagbabawal ang anumang uri ng pamimili ng boto alinsunod sa Omnibus Election Code. Ayon sa COMELEC Committee on Contrabigay, naipaliwanag ni Villar na hindi totoo ang naturang issue. Naidetalya rin umano nito na hindi election-related ang naturang event, kundi isang promotional event ng All TV2 Network. Nagpasalamat naman ng ama niyang si dating Senador Manny Villar sa naging aksyon ng komite at giniit na patunay umano nito na tapat at makataong advokasya ni Camille. Samantala, diniskwalipika ng Commission on Elections o COMELEC 2nd Division si Christian Sia sa kandidatura bilang kinatawan ng Pasig sa 2025 National Local Elections, bunsod ng kanyang malaswang pahayag laban sa mga single mothers. Sa desisyong inilabas ngayong Huwebes, May 8, pinabura ng COMELEC ang petisyon ng Task Force SAFE na humiling na harangin ang kandidatura ni Sia matapos siya magbitaw ng umunay mapanirang komento sa isang campaign sortie noong Abril. Ayon sa COMELEC, hindi na maaaring ituloy ni Sia ang kanyang kandidatura sa nag-iisang distrito ng Pasig. Dagdag pa ng ahensya, kung siya'y manalo sa halalan, ipagpapaliban ang kanyang proklamasyon hanggat hindi nare-resolba ang kaso. Umani na matinding batikos na naging pahayag ni Sia na ang mga single mother na may regla pa at malungkot ay pwedeng sumiping sa kanya isang beses kada taon. Bagay na tinawag ng COMELEC na hindi katanggap-tanggap mula sa isang naghahangad ng posisyon sa gobyerno. Giit ni Sia, bahagi ito ng kanyang kalayaan sa pananalita at hindi dapat ituring na diskriminasyon. Gayunman, nasundan ito ng isa pang insidente kung saan inakusahan siyang nagbitaw ng abusadong komento laban sa isang babaeng campaign staff dahilan upang siya'y muling padalhan ng show cause order. Sa ibang balita, nag-motorcade si Senator Lito Lapid sa Kapampangan area sa Central Luzon ilang araw bago ang halalan. Nagpasalamat naman si Lapid sa pananatili ng tiwala ng kanyang mga kababayan. Narito pong report. Nag-ikot sa Tarlac at Pampanga si re-electionist senatorial candidate Lito Lapid ngayong Huwebes, May 8, 2025. Kasama ng Kapampangan Senator ang kanyang anak na si Mark, na kasalukuyang Chief Operating Officer ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, at si unopposed 1st District Congressional Candidate at incumbent Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Nagsimula ang motorcade sa bayan ng Capas sumunod sa Concepcion, Tarlac at nag-ikot sa unang distrito ng Pampanga. Mainit naman ang naging pagsalubong ng kanyang mga kababayan at taga-suporta sa paglilibot ng tinaguriang Supremo ng Senado at Leon Guerrero. Una nang nakapagsilbi sa mataas sa kapulungan si Lapid mula 2004 hanggang 2016. Muling naihalal noong 2019 at muling susubok sa May 12, 2025 elections. Diba po, masalamat po kayo ng kabalenta mo. Tuloy na kanina pagmamahal sa akin. At tayo nga, at ako naman, papalitan natin ang pagmamahal yan. At alam naman nila, 32 years na ako rito. Kaya siguro wala nang bago sa akin dito. Pagsaservisyo na lang sa akin. Siyempre, normal na sa akin tumulong lahat kasi sa ating mga kababayan na mahihirap. Yung nga po, unang-una nagpapasalamat ako kay Governor David Pineda, kay Nanay, kay Dennis Pineda, sa lahat ng congressman. Kasama natin ngayon si Pogi bilang congressman ng unang distrito dito sa Pampanga. Kaya ito, nagpapasalamat ako. Saka kay John Lazatin, kasama rin natin. Kaya papasalamat din natin yung Angeles City. At yan nga, sama-sama. Dati naman kayo magkakasama. Wala namang iba sa amin dyan. Para magkakapatid kami ng mga Lazatin family. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nabahala ang ilang mambabatas sa resulta ng literacy study na inilabas ng PSA. Ang findings na umabot sa halos 19 na milyong high school graduates ang may tuturing na functional illiterate ay kinundinaan ng Department of Education. Agad din nilang nilinaw ang interpretasyon ng naturang datos. Ang buong detalye ibabalita ni Ashley Punzalan. Kamakailan lang, inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA ang resulta ng kanilang pag-aaral ukol sa literacy, education at mass media. Batay sa datos, tinatayang nasa 18.9 milyong mga Pilipino na nagtapos sa kanilang secondary education sa pagitan ng mga taong 2019 at 2024 ay kabilang umano sa kategoryang functionally illiterate. Ibig sabihin, marunong silang bumasa, sumulat at mag-compute, pero nahihirapan sila sa mas mataas na antas ng pangunawa o comprehension sa kabila ng mahabang panahon nila sa pag-aaral. Bagay na lubhang ikinabahala ni Senator Risa Hontiveros. Ayon sa mambabatas, nararapat na mabigyan ng pansin ang lumalalang krisis sa edukasyon ng bansa. Essential talaga kung hindi tayo matuto ng maayos, paano rin tayo maghahanda para sa decenteng trabaho. Kung hindi po tayo nag-aaral at natututo ng mabuti, paano po tayo maghahanda para sa pagtataguyod ng ating mga pamilya. Giit pa niya, wala umanong bansa ang nagtagumpay o umuunlad sa mababang kalidad ng edukasyon ng kanilang nasasakupan. Kaya't panawagan ni Hontiveros, lalo na ngayong nalalapit ang eleksyon, na suportahan ng publiko ang mga kandidatong may malinaw at konkretong advokasya para sa reforma sa sektor ng edukasyon. Samantala, nilinaw naman ni Department of Education o DepEd Assistant Secretary for Curriculum and Teaching na si Jerome Buenviaje na ang 18.9 million na tinukoy ng PSA ay hindi eksklusibong mga high school graduates. Aniya, ang bilang ay sumasaklaw sa kabuoang populasyon ng Pilipino na may edad 10 hanggang 64 na functionally illiterate o maaaring marunong ang bumasa at magsulat ngunit may kakulangan naman sa komprehensyon. Paliwanag naman ni Undersecretary for Strategic Management na si Dr. Ronald Mendoza, bumaba ang literacy rates base sa bagong definition na ginamit ng PSA. Kaya't maaaring lumikha ito ng maling interpretasyon na pababa ang literacy sa bansa. Giit niya, kung ikukumpara ang luma at bagong definisyon, makikita umanong tumataas ang literacy rates. Ngunit iba ang naging paraan ng pagsusukat ng PSA ngayon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sa kabila ng patuloy na pag-question sa kredibilidad ng party list system, muling umilingaw ang panawagan para sa reforma. Sa huling episode ng Plataforma 2025 ng CLTV 36 itong Miyerkules, May 7, mariing nilahad ni Atty. Erin Tanyada III ng mamamayang liberal party list ang hangarin nilang ibalik sa mga nasa laylayan ng sentro ng paggawa ng batas. Kasabay nito ang pagsulong nila sa mga programa at panukala para sa marginalized sectors na kanilang kinakatawan. Alamin ang buong detalye sa report ni Raymond Tasoy. Inilahad ni Atty. Lorenzo Erin Tanyada III, third nominee ng mamamayang liberal o ML party list, ang panata ng kanilang grupo na ibalik ang dignidad ng party list system at isulong ang mga batas na tunay na magsusulong ng interes ng mga nasa laylayan ng lipunan. Sa huling episode ng Plataforma 2025 ng CLTV 36, iginiit ni Tanyada na ang party list system ay orihinal na nilikha para maging boses ng mga sektor na hindi karaniwang naririnig sa Kongreso, gaya ng mga magsasaka, mangingisda, katutubo, kababaihan at manggagawa. Ngunit sa paglipas ng panahon, aniya, tila nalilihis ito sa tunay na layunin. Kaya't isinusulong daw ng ML party list ang pag-amyenda sa batas para muling igiit na ang party list ay para sa mamamayan at hindi para sa makapangyarihan. Tingin ko mahalaga ang party list representation sa Congress dahil nga gusto nga natin may lapit yung pinaglalaban ng mga marginalized sectors, yung mga problemang hindi napapakinggan at may paalam at maging bahagi sila sa paggawa ng batas na makakaapekto sa kanila. So at this point, no, sabi nga namin, kung bibigyan ng pagkakataon
ML party list na manalo sa darating na halalan, we will amend, no? We will move for the amendment of the law and go back to the original intention na dapat galing sa tumatakbo sa party list elections ay kailangan galing sa sektor. Ayon kay Tanyada, mayroon ng higit sa 10,000 kasapi ang ML party list sa buong bansa. At mula sa serye ng konsultasyon sa mga ito, hinubog ang plataporma ng kanilang samahan. Isa sa mga pangunahing hakbang na nais nilang gawin ay ang pagrebisa ng rice tarification law. Giit ni Tanyada, hindi nito naipatupad ang pangakong tulong sa mga magsasaka at lalo lamang itong nagpahirap sa sektor ng agrikultura. Well, knee-jerk reaction, repeal. Yes. No? Dahil unang-una, nakita nga natin na hindi talaga nakatulong sa ating mga magsasakayan. When it was first implemented, yung presyo ng palay sa Nueva Ecija was doing at around 21-22 pesos no, in 2019. Bumagsak yan sa 12 pesos kada kilo ng palay. Na alam natin, ito'y nagpahirap sa ating mga magsasaka at lalong nabaon sila sa utang. Itinutulak din nila ang panukalang National Land Use Act upang tiyakin ang tamang paggamit ng lupa, lalo na para sa komunidad ng mga magsasaka. Alam naman po natin kung anong nangyayari kung ang agricultural land ay maiwan na hindi talagang tinatrabaho, kino-convert yan at ginagawang subdivision, malls or whatever, no? And this affects food security. Exactly. And this is one of the reasons why we want to push this and I'd like to also make mention, no? President Gloria Macapagal Arroyo, President Noynoy Aquino, President Duterte, and even President Bongbong Marcos have been calling that there should be a National Land Use Act law. Kasama rin daw sa kanilang mga panukala ang Magna Carta for Small Fishers at ang pagbabalik ng 15-kilometer municipal water reserve para sa mga maliliit na mangingisda. Hangad din nila ang mas inklusibong proteksyon para sa mga katutubong Pilipino at kanilang ancestral domain. Pagdating naman sa labor sector, dalawang isyu ang tinukoy ni Tanyada bilang pinakamabigat, ang mababang pasahod at ang iskemang ENDO o End of Contract ng mga manggagawa. Kung papalaring makaupo sa Kongreso, pangako ng ML Party List na tututukan ng mga reformang magbibigay ng seguridad sa trabaho at makataong sahod para sa bawat manggagawang Pilipino. Sa pagtatapos ng panayam, iniwan ni Tanyada ang isang malino na mensahe. Hindi sila tatakbo para lang umupo, kundi para maglingkod, magsulong at manindigan. At ang pangako lang po namin, yung problema po ng ating bansa ay hindi pa rin nabibigyan ng solusyon, no? Lalo na sa maliliit po nating sektor, yung usapin po ng mga magsasaka, mangingisda, urban poor at iba pa. Pangako po namin bilang mga nominado at bilang kandidato po ng ML Party List, ito po yung bibigyan po namin pansin. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isinigawa ang film screening ng documentary film na Alipato at Buog ni GL Burgos sa Systems Plus College, Angeles City. Isang pelikulang nagsasalaysay sa personal na karanasan ng kanilang pamilya hinggil sa pagkawala ng kanyang kapatid at sa patuloy na paghahanap ng hustisya para sa mga biktima ng enforced disappearance sa bansa. Para sa buong detalye, narito pong report ni Ashley Punzalan. Katarungan at kasagutan. Ito ang sigaw ng bawat pamilyang naghihinagpis sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay dahil sa enforced disappearance. Isa sa mga pinakapopular na kaso nito ay si Jonas Burgos, isang aktivista at publisher sa mga pahayagang Malaya at We Forum. Noong 2007, dinukot umano si Jonas ng mga armadong grupo sa isang mall sa Quezon City. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatagpuan. Ang kwento ng pagkawala ni Jonas mismo ang itinatampok sa pelikulang Alipato at Buog, isang documentary film na likha ng kanyang kapatid na si JL Burgos. Itong Miyerkules, May 7, pinangunahan ng Concerned Citizens for Justice and Peace ang screening ng pelikula
na ginawaran ng Special Jury Prize sa Cinemalaya sa Systems Plus College Foundation, Angeles City. Naniniwala kami na meron tayong matututunan dito. Lumawak at lumalim yung pag-intindi natin, pag-unawa natin at sa praktika natin sa mga katagang katarungan, kapayapaan. Ayon kay J.L. Burgos, layunin ng pelikula hindi lamang ang ipaalam sa publiko ang kanilang personal na karanasan, kundi gawing mas mulat ang mamamayan sa mas malawak na issue ng enforced disappearances o sapilitang pagkawala at iba pang uri ng paglabag sa karapatang pantao sa Pilipinas. Gusto kong ikwento ang mga kaso ng enforced disappearances, ang kaso ng aking kapatid, hindi lang ng aking kapatid kasi patuloy siyang nangyayari. Kailangan malaman ng mga tao ang ganito mga klaseng kaso. Kailangan malaman ng mga Pilipino na nangyayari ito sa totoong. 2 araw pa lamang daw matapos mawala ang kanyang kapatid ay sinimulan na niya ang proyekto. Ngunit nitong 2024 lang niya tuluyang nabuo ang pelikula. Naging hamon umano sa pagbuo ng kwento ang paghahanap ng mga taong handang magbigay ng kanilang testimonya ukol sa pagkawala ni Jonas dahil karamihan umano sa mga ito ay natatakot humarap sa kamera. Dagdag ni JL, ito na ang pinakamahirap na proyekto na kanyang nagawa. Tungkol to sa pagkawala ng aking kapatid na si Jonas. So ibig sabihin, kailangan ko pagdaanan ang buong proseso ng hinagpis, ng pag-iyak, ng frustration, ng galit. So lahat yun, kailangan kong balikan yun para mabuo ko yung kwento. So dati na akong gumagawa ng pelikula, pero specifically tungkol sa human rights. Pero sa mga ganong klaseng kaso, pwede akong umuwi ng bahay, matulog at kinabukasan ay okay na ako. Sa kaso ng pelikula ng aking kapatid, pag uwi ko, bitbit ko pa rin siya. Sa pagtulog ko, bitbit ko siya. Sa panaginip ko, bitbit ko siya. Hanggang sa paggising ko, bitbit ko siya. Samantala, ang kanilang ina na si Edita Burgos ay hindi raw mawawalan ng pag-asa, bagamat ilang taon na ang nakalilipas mula nang mawala ang kanyang anak. Naniniwala pa rin siya na balang araw ay makikita niyang muli si Jonas. 18 years hanggang ngayon. We don't know what happened to him. My son was an activist because they fought against unjust structures. It's very much a problem today and you know, you never know. Baka ang susunod kamag-anak mo, anak mo. Panawagan niya na sana ay ma-inspire ang mga manonood na huwag matakot humarap sa otoridad kung makasaksi ng mga krimen at iba pang uri ng paglabag sa karapatang pantao at makiisa sa panawagan ng mga desaparecidos na bigyang pansin ng gobyerno ang issue ng enforced disappearance. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa report ni Rogelio Reyes, weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Ito po ang pagtaya ng panahon sa susunod na 24 oras ngayong araw ng Huwebes, Mayo 8, 2025. Patuloy na pong nalusaw ang binabantayan nating LPA o low pressure area sa loob ng ating bansa. Dahil po dito, asahan po natin ang paganda ng panahon sa halos sa mga susunod na araw. Sa Easter na lang po nakaka-apekto sa halos buong kapuluan. Dahil po dito ang Metro Manila, kasama po ang Central Luzon at natitirang bahagi ng bansa, ay naasahan natin ang maganda at mainit na panahon sa umaga hanggang sa pagsapit ng tanghali. At may mga pulo-pulong biglaang pag-ulan, pagidlat at pagkulog sa bandang hapon hanggang sa gabi. Asahan pa din po natin ang mataas na temperatura na pwedeng umabot sa 40 degrees Celsius na heat index o damang init. Kaya patuloy po natin pinag-iingat ang ating mga kababayan sa banta ng mataas na temperatura. Ito po ang pinakaletes mula dito sa Pag-asa. Chicken lover ka ba pero nagsasawa ka na sa same options? Good news para sa mga kabalen dahil binuksan na ang kauna-unahang dine-in branch ng 24 Chicken sa Pampanga. Tampok dito ang samot-saring flavors ng Korean style fried chicken na naging paborito na ng mga Kapampangan. Tara na't silipin ang mga kaganapan sa report ni Danny Gadzino. Isa na namang patok na food destination ang nadagdag sa culinary scene ng Pampanga matapos opisyal na buksan ang 24 Chicken sa The Infinity Shops, Angeles City nitong Huwebes, May 8. Sikat na sikat ang 24 Chicken lalo na't approved sa panlasa ng mga kabalen ang kanilang crispy Korean-styled fried chicken na may sari-saring flavors. Bukod sa masarap, patok din ito sa masa dahil sa abot-kayang presyo at quality servings. 24 Chicken is po siya from 3 co-founders na nag-explore po sa Korea. Then they found po na yung chicken is and yung taste ng Korea is papatok din po dito sa Philippines. Sa pagbubukas na kanilang first ever dine-in restaurant, hangad raw ng 24 Chicken na patuloy na maihatid ang kanilang dekalidad na produkto sa mas maraming Pilipino, lalo na sa mga Kapampangan na kilala sa pagiging metikuloso pagdating sa pagkain. Here in Pampanga po, this is our third and this is our first na may ganitong dine-in area po. It started po in 2017 as delivery and takeout po. Then nung pandemic po, yun po, nag-pick po yung delivery natin through our third-party partners po. Yun. Ngayon po, we are slowly expanding to dine-in. So all our new branches have dine-in spaces na po. Bukod sa masarap na pagkain, isa rin sa ipinagmamalaki ng 24 Chicken ang kanilang mabilis at sistematikong serbisyo na nagbibigay ng magandang karanasan sa bawat customer, lalo na sa mga laging on the go. We maintain yung quality natin. We have standards to follow. Make sure yung freshness po ng chicken natin, ng sauce, and kahit yung mga rice po is we have standards po and we make sure na we follow the protocols. Ilan sa best-selling flavors na matitikman sa 24 Chicken ang Yangnyeom, classic Korean sweet and spicy flavor. Jack Daniel's Glaze na may kakaibang timpla ng pinagsamang tamis at alat. Garlic na perfect para sa mga mahilig sa savory na lasa at marami pang iba na paniguradong kagigiliwan ng mga Kapampangan. Dito lang kasi kami around sa area nakatira. So, inaabangan na talaga namin tong place na to kahit nung ginagawa pa lang siya. Once na nalaman namin na 24 Chicken siya, inaabangan na talaga namin kailan yung opening niya. Mas maganda po siya compare pag pinapa-deliver namin. Usual kasi binibili lang namin siya through online, yung mga delivery apps. Mas better pa rin talaga siya kapag dine-in na. Kasi mas mabilis yung service, so yung food na pagdating niya, mas maganda yung lasa niya, mas masarap. And mas better yung quality talaga kapag dine-in mo siyang kinain.
Punta na po kayo dito sa Infinity, here in, malapit lang po sa Marquee. And try nyo po sila, sobrang hindi kayo madidisappoint. Ano pang hinihintay nyo? Sugod na, chicken lovers! At huwag palampasin ang pagkakataong matikman ang 24 Chicken. Bukas ito para sa dine-in, take-out at delivery mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi sa The Infinity Shops, Angeles City. Danica Gino, CLTV 36 News. Muling magtatapat sa 2025 MPBL ang Pampanga Giant Lanterns at Quezon Huskers na kapwa magkatunggali sa MPBL 2024 Championships. Para sa ipang detalye, narito pong report. Muling magtatagpo sa hardcourt ang dalawang powerhouse teams na Pampanga Giant Lanterns at Quezon Huskers para sa isang mainit na rematch sa 2025 regular season ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Gaganapin ang kanilang tapatan sa Quezon Convention Center sa darating na Sabado sa May 10. Hindi pa tapos ang kwento matapos magtapat sa finals noong nakaraang season ng laro kung saan itinanghal ang Pampanga bilang kampyon. Bit-bit ngayon ng Quezon ang matinding depensa at determinasyong makabawi sa kanilang sariling teritoryo. As of May 4, 2025, nasa third spot ng kompetisyon ng Giant Lanterns para sa North Division, habang nasa number 1 spot naman ng Quezon Huskers sa South Division. Kaya simula 8 p.m. sa May 10, asahan ng mainit na sagupaan sa pagitan ng mga bituin ng dalawang rehiyon. Walang atrasan, walang bigayan, puro diskarte at galing sa basketball ang huhulma sa panalo. Makauulit kaya ang Giant Lanterns o makagaganti na ang Huskers sa kanilang home court? Yan ang ating tututukan. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy, CLTV 36 Sports News. Samantala, alam nyo ba na sa panahon ngayon na mahal ang gasolina at matindi ang traffic sa halos saan ka man magpunta, ang pinakakailangan natin ay isang sasakyang na praktikal, matipid at maaasahan. Kaya naman ang sagot sa pangangailangan ng mga Pinoy drivers, ang Mitsubishi Mirage G4. Isang compact sedan na hindi lang bagay sa araw-araw na city driving, kundi maaasahan din sa mga long drive. Compact man sa size pero malaki naman ang ambag sa fuel efficiency at syempre may daring style at tech na bagay sa modernong Pinoy driver. Kaya tutok lang dahil susubukan natin kung bakit nananatiling top choice ang Mitsubishi Mirage G4. I'm Judy Ann Asuncion, Sales Executive here in Car World Pampanga. Currently, this is our top-selling unit, which is Mirage G4 po. Mirage G4 kasi ma'am is Philippine-made. Kaya one of our top seller kasi hindi siya mahirap sa parts, sa services, kasi nga Philippine-made siya. Why Mirage po? Kasi super fuel efficient po siya. Fuel efficient when it comes to daily using of a car, private car. Meron siyang 1.2. Yun yung makina po niya is 1.2, which is mas matipid po siya compare sa other competitor natin or other brand. Tapos when it comes to design naman po and class po ng unit, in-adapt na siya ng pinaka-latest version or latest design ng Mitsubishi po, which is, yun nga, yung may front grille na siya, front fascia. Yan. Tapos all our models po are 2025 na. So, ina-adapt na din natin yung pinaka-latest year model po. So, compare naman po sa dating model natin, ma'am, old look pa yon, meaning super luma pa ng mukha. Ito kasi ma'am, kaya new look na siya or all new na yung tinatawag kasi namin nung labas nito. Kasi iba na yung design niya. So sinabay na po siya dun sa mga bagong lumalabas na new generation of cars ngayon. Tapos yun nga po, yung mga details ng headlight, ng front grille, pati po ng mga headlamps niya, pati rear.
pang ano na po siya, pang bagong look na talaga siya. Advantage natin compared sa other brand po, ang Mitsubishi Mirage po kasi ma'am, kahit po lower or entry variants lang po sila, meron na silang touchscreen. So yun, built-in head unit na po sila ng touchscreen. At the same time po, Apple CarPlay and Android Auto na po sila. So, mas easy siya kahit mga disusi pa lang, hindi na siya keyless. Pero yung head unit po niya, upgraded na. Itong display natin ngayon, ma'am, is disusi pa siya, GLX variant. Yung keyless natin, wala po kaming display. Pero konting difference lang po sila sa top of the line. May promo siya, which is yung 0 down and free 2 months. So, parang get now, pay later po, without any cash out po. Come and visit our showroom po here in Mitsubishi Car World, Pampanga at Jose Abad Santos Avenue, San Fernando, Pampanga po. You can check our Facebook page also po, Mitsubishi Car World, Pampanga po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, sa Instagram naman at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikahan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.